How's it? Yummy? Yummy, very spicy. Oh, na tissue. Tissue ka nagkasami-sami na mong simon. How was it? Very hot, very hot. What's up? Mga kagahi! So makitawag na ako sa mga followers sa Bitok-Bitok University. Eh? Mga Bitok-Bitokers, mga ERP, mga kagahi, mga students, suggestion. So karon para sa atong video content, nagunahuna ko karon a very unique content since 2021 naman. So dapat ako'y makauna ani nga content namo ni Lito Inglesero karon kaya ako sang gipanid diri sa balay para ni nga content, okay? Are you ready for this? Ha! First time ninyo ni makita sa YouTube ever. Ang tawag ani nga tong challenge today is Spicy Noodles Challenge. First time. First time ba na? Spicy Noodles Challenge. That was like 2018. 2018 pa rin, ha? Okay. Dilian ang gwato na to. Mag-spicy noodles challenge ta. Pero, onya taon-taon, ako ipakita ko raw kalito, moingon mi nga, maglumba mi kaon og pansit canton. Okay? Maglumba mi ka pansit, pero dili ko magsaba nga halang di ay. Amo ding i-prepare kay si Lito, man siya kabalo about ani, kani di ay. Mas halang ba ni kay sa pink? No? Yes, really. So ako ipakita nga pansit canton ang lutoon. Tapos halang di ay ang tilawan. So malumba mi kanto na to yung reaction. Ang reklamo siya kang halang ba di. Okay? So gila taman ako si Lito padrong na sa diri. So for the meantime ako siya ipakita niya nga muna yung lutoon. Pansit canton. Kaya namin. Okay? Good day! Mga kagahi! Kagahi ulit tawag na to sa inyo noon. Hindi ko kabalo ko mga Bitok-Bitokers, uguban pa. Welcome sa lain na pong edisyon nga vlog. Kauban si Lito Inglesero. What's up, brother? Yeah. You came from your driving? Came from driving of my taxi so far. Cagayan de Oro. Very traffic. Very traffic? Very traffic. I don't know what happened Cagayan de Oro. There's a lot. There's a COVID, but there's a lot of people. What? There's a lot of people? What COVID? There's no COVID? There's no COVID. So nabantayan mo, traffic kayo? If you go to the mall, there's a lot of people. Do you remember the Ayala go to Gaisano overpass? There's a lot of people going to really? Ayala, going to Gaisano. So no more social distancing? No more social distancing. There's a lot of people. So that's the problem there, very traffic. Very traffic. So your income is affected also. There's affected so far. There's a lot of passenger, but very consumable hours in your traffic. Consumable hours. Kaya nag-stay there ka dito. So you consume your time in the traffic. Yeah, very very. So what if the passenger is beautiful? It's okay. No. No. Single moms and no. What is single mom? Wow. I did not remember. Sa ako pang gi-promise, as much as possible, ubanon ako ni si Kagahi Lito para sa atong mga kabuang o mga vlog na ako. You see this? What is that? This is a special imported Imported noodles. Came from the Korea. Korea? Yes. What's Have you tried this before? It's yung onesie? China ni mo nila, lamig kayo. Lamig kayo. Okay kayo? Okay kayo. Nakatising na kanin? Kaon? Wala pa kayo. Kalat kayo. So karon maglumba mi kaon ani. So kita yung una makaurot? Kasi una makaurot. Pila ko ihatag nga cash price be? So very hot. 500? 500. Yeah, very hot. Yeah, mo galing lumba ta kay gaso-aso pa ginaw init kayo. So para patas. So
Kung saan na lang niya ba? Dahil magiging makakiss na niya, kada paso na nila. Ano ha? This is a very yummy. Don't worry, this is not chicken. It's not chicken? Oh, sa sunod na namo nga vlog, si Lito dili mo kaon og manok. Nga naman, sa sunod na mo nga vlog ako siyang pangutanong ano di siya ganahan og manok. Okay. Okay lang nga, sakto na kadagan. Yan na ni. Ready? Lumba. Natay premyo ani niya. Gift pack akong premyo sa imo o akong bayad sa imuhang pagsugo nako sa imo. $1 million? Oh. Are you ready? Are you ready? Are you ready? Can you shout out to your friends? Hi to all my friends, the vloggers. The gasoline station, there's a lot of friends. They're gonna friends, huh? And all, of course, Blue Energy. Blue Energy, thank you sa naiyang billboard dito, makasap. O kabalo ko na ba sa lapasan? Wala pa sa lapasan? Lapasan. Sa puntod, wala pa? There's not. Sa puntod, kanang pakanan ni mo to sa likuan, padulong sa New Friends. Very big. Very big. Ang sa'yo mong feeling nga makita yung nong sa billboard? Actually, happy. Happy, Nabayaran na ba ka? Nabayaran na? Wala ba? Wala pa. Hi, shout out to the marketing. Hi to Ma'am Chika. Ready? 1, 2, 3, go! Wala nga eh. Alam man. Ha? Init lang. How's it? Yummy? Yummy, very spicy. What happened your noodles? Ano to? What's that? Very spicy. Hala? Very Init spicy. or spicy? Ah? Not a hot, but very spicy. You like spicy? Mo ni siya ang imong gitistingan. Spicy noodles ang pinakainit times 5. Spicy gina eh. Okay na? Duha ka to? No? Pingas ha? No, one more. Dita ka bayran kung di ka pa. One more. Grabe. One more. Dita ka bayran, bata dita ka dugang. Okay. Grabe ka lang mga igala. The first time you eat na noodles sweet and sour? Ready? One more. Naman ibran yung baso. Grabe ka lang mga igala. Gahila ko niya, nagkaon na niya, naghila. Ano may emosyon naman ka? Ang tanda. Suga na yung mukha ko sili. Ay, naman ito ice cream dia. Buruk na. You're done. Wala, napay mo. Ano na itisyo? Oh, na tissue. Tissue ka nagkasami-sami na mong simon. How was it? Very hot. I don't feel the hotness? I don't feel the hot, but I feel the very What? so Spicy? Alam, Very very spicy. spicy. You want water? There's water. Water. Mura magrelasyon. Oh naman. Ha? Ano mag-reason mo? Magkadugay, magkahalang. Times 5 na yung mga gitistingan. First time siya nga challenge, oh. Spicy noodles challenge. Grabe ka. First time? First time. Siya nang barag musamad. Mura naisili, perme. Gwapo ni siya kanon kung mag-away sa imong asawa. Ganun ba? Kapaakon mo kasi perme. Ito. Grabe mo pilit dila, mga igala. Barag kailangan kag ice cream siguro pang pawala sa halang. You want ice cream? It's okay. It's okay. Nag-suggest pa kong anak ko, no water challenge daw. Nag-suggest ka pa. Anyway,
Grabe ka halang may gala. Alang kayo. First time ni mo na kayo nanang. Hiling baga halang dili. So yung noodles is hot. Halang kayo. Ang kayo. Kayo ikaw hilak kayo. I did not but that just like flowing water. Hide my eyes because noodles very hung. Eh mumbulaan na eh. Grabe ka. Tungod niya na, kaya nakadaw mga ganina na kay price na mo. Byron ta ka. Okay na? Okay na ka? At kay tungod ana, na kay regalo, na kay gift, bahog sa iro. Naibadala sa legal wife. Na yung mga mumho, dala na sa inyong bahay. Oy! Ito ka buka pil. O na ice cream, tagay ice cream. Now, comment below kung sa'yo gusto niyo nga challenge nga buhaton na mo nilito. Okay, lingaw-lingaw ta o uban pa. Comment below. Ang pinaka-delikadong na yung challenge ani. Unsa man? Tungod sa Biramax, iya pa challenge niya yung asawa. Ang pag-ana, ihay-hay ang mga basa ng mga tuwalya o uban pa. Testing lang. Are you okay with some challenges? Are you game? Yeah. You're game? Yeah, very Game mo ta. Game. But game is there's a lot of water flowing in my eyes. Yes. Kahilak, halang. Okay na? O, okay pa, halang pa. Okay na. Alright, so guys, invite them every morning sa home radio sa atong Gugmang Giyaha. Actually, to all my fans and my friends, of course, my relatives. You listen every morning and 93.5 home radio na ako sa Gugmang Giyaha. Mga kagahi. Sa gahi ni Bay. Pero kung nyo nakita mo mga drama na mo nilito, ay atangan ninyo nasa mong YouTube channel Gahi ni Bay Nadia o ganapon sa Spotify ang Gahi ni Bay Nadia mong Gugmang Giyaha. Kailak po apilin mo na. Gawas po na. Grabe. Usually, bisan pag usahan kong pasakit sa relasyon, ligid ko mahilak ba. Pero kaon sa noodles ay ako makahilak. Grabe na sa niya. So at least na may ice cream tapos napoy noodles. O kanisa pabukalan lagi ni siya. Ang noodles? Dili ang ice cream. Talami ba na kay ubi flavor? Ang ice cream? Dili ang noodles. Ta very spicy gini siya. Ang noodles? Dili ang ice cream. Oh, lami kay na sa kay gikan pagin sa freezer. Ang ice cream? Dili ang noodles. Napit kita na lang perfectly. That's it guys. Again, comment below kung sa'yo gusto niyo nga challenge nga buhaton na mo nilito. O kung gusto niyo nga i-experience na mo nilito. Alright? That's it. Dagan salamat. Please don't forget to subscribe. Bitok University. Bye!